Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido. Tama po ba 37 days na lang Pasko na? Wala lang, gusto ko lang pong i-share na ang lapit na po ng Pasko. Pero bakit ganon? Ako lang ba ito? Bakit parang feeling ko hindi masyadong busy? Sabi niya, ako po ay party organizer and events host. Parang feeling ko lang po ngayong December na ito, hindi po siya kasing puno ng schedule as before. Wala lang, nakakataranta lang isipin na hindi na ba mag-i-events ang mga tao? Hindi na ba nila kami kailangan? Bigyan nyo naman po ako ng lakas ng loob kasi syempre maraming bayarin. Yan. Thank you and God bless Kumikinang natambalan. Ayan. Oo nga naman, nararamdaman din naman natin yan eh. Oh, ako this year ramdam ko siya eh. Oo, kasi unang-una, ang dami nangyari sa bansa natin. Alam mo, totoo ka dyan, pero ito na naman, ang hirap maging ang hirap na magstay sa utak ni Nicole Ayala. Tama yan eh, totoo naman. Marami nangyari kasi sa bansa natin. Pero, Jigs, every year naman marami nangyayari sa bansa natin eh. Marami kasi mga organizations, mga kumpanya na nag-decide na low-key na lang dahil nga may mga earthquakes. Bagay. May mga bagyo. So, yung budget nila, 'di ba? There was a time na wala tayong Christmas party din nung parang may disaster din na nangyari yun. Parang inano na lang parang dinonate na lang. Parang may ganun din. Meron din time na hindi lang Christmas party kundi anniversary ng Love Radio. Parang may ganun din. Na may ganun din tayo na instead of celebrating or mag-spend ng X amount, ganitong klaseng amount para magpa-lunch sa mga tao. Kasi lagi may lunch dito kapag ka-anniversary. Ang ginawa na lang namin parang simpleng pa-ice cream yata. Tapos the rest of the budget, nag-outreach. Yan, yung ganon. So baka may mga ganon. Pero huwag ka lang mawala ng pag-asa. Huwag ka ba? 37 days pa. Alam mo yun na. Hindi pa naman talaga umaabot ng Pasko. Baka naman yung mga usual na mga nagpapa-event sa inyo or whatever, baka hindi pa dumadating yung budget. Yan. Kaya hindi pa sila nagpaplano. Correct. Ganyan. Or siguro the times have changed talaga. Posible din. Kung dati madami ang mahilig sa mga big events. Ngayon, meron na lang silang tinatawag na mga pocket events o mas maliliit na mga yung events. Mga intimate events correct. na lang. Oo, uso na yung mga intimate na gathering. Dati po kapag ka magse-celebrate ka, maski wedding, talagang basic, ang laki agad ng number of people attending. Tapos biglang nauso yung mga intimate wedding, intimate birthday. Yan. Yung mga tipong isang mesa lang o di naman kaya parang instead na magpa-party, yung isa-spend sa party, ipapamigay na lang sa employee. Yan, mga ganon. So may mga pagbabago. In the same way na iba po ang mundo ngayon sa mundo nung early 2000s, diba? So hindi natin pwedeng i-compare na bakit noon ganito, bakit ngayon ganito. Talagang magkaiba. Oo. Kung ang ekonomiya nga natin naapektuhan, ikaw pa kaya? Totoo. Tsaka ako
would say kung halimbawa, para lang hindi ka mag-isa dyan sa nararamdaman mo. Kanina kami ni Conyo Bicolano, yan yung topic namin eh. Na inopen ko siya kay Conyo kanina. Sabi ko sa kanya, broski, ramdam mo ba? Parang itong Paskong to, parang medyo kalmado. Feeling ko kasi kalmado siya, Jegs eh. Kasi hindi siya, sabi ko, ako lang ba to? Or sabi niya, naku, same. Nag-iisip nga rin ako kung bakit eh. Parang ano nangyayari. Pero one, for sure, kunyari, ang mga kliyente mo ay government agencies. Yan. Sure ako dahil sa mga ganap ngayong taong ito, hindi yan magpa-party ng all out o ng bongga. Kung man, secret, internal, low-key, hindi nila papakita. Yan, wala kayong clue kung saan. Ganon. Oo, kasi mga mata kasi ngayon ng tao dahil nga sa pagputok ng korupsyon. Yes. Lahat ng mga public officials, andun na sila sa lasered eye ng mga tao. Oo, correct. Nandun na sila sa tinitingnan natin lahat ng galaw nila eh. So, magkamali sila, bash agad. Or magkamali sila, yun. So, kung halimbawa, ang mga kliyente mo usually ay mga government agencies, palagay ko, or departamento ng gobyerno, palagay ko medyo lie-low talaga sila this year. Diba? So, kung ang mga kliyente mo naman ay mga private sectors, hindi din natin alam eh kung ano talaga ang dahilan kung bakit humina. Or di naman kaya, isa pa rin katotohanan dito, marami na rin ang competition eh. Yan, isa pa yan. Marami na rin ang competition. May mga nagbabagsak presyo. Correct. Hindi na lang naman ikaw yung nag-organize ng events. Kung halimbawa nung araw, ikaw lang or iilan lang kayo, 'di ba? Ngayon ang dami na. Ang dami ng options. Sabi nga ni Jegs kanina lang, 'di ba? May mga iba na nagbabagsak ng presyo. Correct. Yung ito, nako-compare ko to, kunyari sa mga stylist na mga events. Siyempre, of course, kapag ka mas mahal, binabayaran mo kasi yung pangalan. Totoo naman din. And there's a value to the name. Yes. Diba? Natandaan ko nung nagkaroon kami ng parang nego-negosyo na damit-damit. Nung nagkaroon na siya ng plehe, tumaas talaga yung presyo eh. Nung nagkaroon na siya ng endorser, tumaas medyo yung presyo. Kasi may marketing efforts na, may babayaran kang endorser. Diba? Kaya may ganun eh. May ganong klaseng eksena. Pero meron din naman, kahit walang brand, ayos din naman. So yun din, ganun din sa events. Baka kayo, may pangalan na kayo, pero madami nagsusulputan ng mga maliliit na mga grupo na kaya din naman mag-deliver. Na okay naman. So, yung mga ganun, madaming factors Madaming factors. Ang kailangan mo lang talaga sigurong gawin is hindi mo kakalimutan na i-promote yung kung ano man yung meron kayo. Ang kagandahan naman sa mundo ngayon na libre lang po ang mag-post online. Tama. Kung gusto mo lang naman talaga siyang i-market ng mas matindi, yung magbabayad ka, 'di ba? Para mas malaki yung reach. Pero otherwise, talagang libre lang naman mag-post online. So post lang ng post hanggang makulitan na yung mga nakakakita at sabihin, sige na nga, kunin na nga natin to. Ganon. O kayo mag-aaral ka muna ng pagiging clown. Pwede din. Malakas ang kitaan ng mga clown ngayon Pwede din. Kasi maraming depressed eh. Totoo. Pwede din. Alam mo, nung sinabi mo yan, Jegs, pwede mo rin maging option na maghanap ka ng ano ba yung pwedeng alternative. Sabi nga sa akin ng kapatid ko, for example daw, yung mga professional basketball players, there comes a time na they will be past their prime. Totoo naman yun. Mangyayari talaga yun na tatanda din sila, maraming mas bata, mas sariwa, mas magaling. Lagi namang ganun. Kahit yung pinakamagaling, lagi may mas magaling dyan. Dadating eventually. Pero anong ginagawa ng mga iba? 'Di ba? Nagiging coach. Yan. Yung meron akong kakilala. Tumatayo sila ng mga clinic. Nagtatayo ng mga basketball clinic. 'Di ba? Meron mga iba, nagtayo talaga ng clinic, nag-nurse. 'Di ba? Naghanap na ng ibang at hindi masama na mag-divert kung saan pwedeng kumita pa ng extra kung talagang hindi na talaga uubra. Correct. Yung pagbabasketball kasi nirarayuma na. Maski iba na yung talon. Iba na yung talon. yung reflexes mabagal na. Totoo. Yung matatalo na siya ng mga naglalaro sa liga. Yung mga ganon. So, iba na din yung ginagawa. So, baka isa ding option na pwede mong gawin. Ano ba yung pwedeng diversion mula sa events. Correct. To another, 'di ba? Yung mga ganyang eksena. Ayan. Ganun talaga eh. So, para lilipas at actually lilipas. hindi kami safe dito
Like Kami for example, din. sa trabaho Kami din din, namin. kami din. Eventually, tatanda kami. Oo. Ayan, magbe-birthday na nga si Nicole sa 28. Oo nga, bakya naman. Oo, Charot. ako naman sa December 26. Diba? So, darating yung panahon. At gusto naman nating tumatanda tayo Oo. kasi ayaw naman natin na na hanggang dito na lang ang edad natin, Oo. di ba? Privilege, a blessing to grow old. Tama. Kami din. Oo. Tama si Jeg sa kanyang sinabi, hindi kami safe. Oo. So just to make you feel better, maski kami. Oo. Maski kami. Siguro na lang ang ginagawa na lang namin talaga is yun nga, pwede kang mag-diversify. Ano yung mga pwedeng ibang gawin, ibang Oo. matutunan. Ako nag-iisip ako ng barbershop. Pwede. Pwede, napaka-credible mo. Napaka-credible mo. Naku, maniniwala kaming lahat sa'yo pag nagka-barbershop ka. Ganon. So basta, kaya mo yan. Makakaisip at makakagawa ka ng paraan yan. Diskarte lang. Kumbaga, wag nating iasa sa isang bagay lang. Parang ano din yan, yung mga turo din, pag nagninegosyo ka, turo ng mga ekonomista na do not put your eggs in one basket. Dapat iba-iba. Dapat meron kang may plan A, may plan B. Yan. Kasi pag isa lang talaga yung pinaghuhugutan mo ng resources mo. Ayan. Sa amin, iba-iba din naman ang pinaghuhugutan namin ng resources. Totoo. Maraket kami sa labas eh. Kaya nga, kasi kung isa lang din ang pagkukunan, kulang din talaga. Kukulangin talaga. Tsaka masistress kami kung paano namin itatry na tagpiin ang mga budget. Ganon. So, hindi ka nag-iisa sa pressure at sa stress marahil mo. kami ni Nicole, hindi kami namumblema, pero sinasampal po kami ng mga asawa namin. Hoy, deficit na tayo. Correct. Bibigyan kami ng listahan. Ayan, okay tamo? Totoo. Maaaring hindi lang namin sinishare lagi sa ere kung ano yung mga budget concerns and constraints namin, di ba? Pero marami kaming concerns. Isang parang pwede mo rin gawin, bawasan yung mga usual na ginagastos. Yung mga pwedeng ibawas. Yan, oo. For example, kunyari, may particular brand ka na binibili, kunyari sa, karne. Kunyari, wala ko maisip. Anong brand ba ng karne? Kunyari, karne. At itong brand ng karne na to, medyo mas mahal talaga dun sa iba. May iba naman mga karne. Ayos din naman po kami, bumibili kami ng mga karne na sakto lang. Minsan nga double dead pa eh. Basta mura, charot. O di ba yung ganon, makakabawas din yun eh. Lifestyle adjust. Parang sabihin, medyo mahina ang pasok ngayon. Yes. Dapat natin yung labas din. Kaya nga, kaya mag-a-adjust tayo, ganon. So kung dati, for example, pag Christmas, ganito yung budget, pwede nyo i-adjust, liitan. Tapos ang maganda, suportahan nyo yung mga small and medium enterprise negosyo. Entrepreneurs, 'di ba? Yung mga nagbebenta ng kung ano-ano na mga Christmas whatever, 'di ba? Yun yung nakatulong ka na sa kanila, nakatipid ka pa. Or baka naman kagaya ka ni Nicole Yala na talaga tuwing December, talagang yung dahil nga giver yung heart, talagang namimigay ka. Pero titingnan mo kasi ay yung perang pumasok eto lang. So mag-a-adjust ka rin din. Mag-a-adjust. So magtatago ako this year. Yun ang adjustment ni Nicole. Hindi nyo ako mahanap. Yun yung adjustment. Uy, wala namang masama sa pagtatago. Diba? Madaming paraan. In other words. Totoo yun. Kasi hindi mo naman maski sa negosyo, maski kahit saan hindi naman po everyday Pasko. Yun talaga ang katotohanan dyan. May mga Biyernes Santo days talaga. Yun ang katotohanan. Yung para-paraan diskarte. Kaya nga nakakuha din ako ng idea. Yun, sa inyo, sa birthday ni Prince, yung scratch card. Yes! Kasi usually ugali natin, di ba, mamimigay tayo sa mga kamag-anak natin. Kunyari may reunion or party. Oo, parang hindi magkasamaan ng loob, dapat pare-pareho. Yes. Yung sa scratch card pala na, para walang magkasamaan ng loob. Tama. Lalagay mo doon, halimbawa sa'yo, kamatis. Yan, isa, sibuyas, lechugas. 200, yan. 500. Walang samaan ng loob. Hindi ko sure kung bagong uso yan, pero pwede nyo po yung gawin. So yung scratch card na yan, totoo si Jegs, walang samaan ng loob. Tingnan mo yung nung birthday ni Prince. 'Di ba? Naglaro si Diego, nanalo sila. Tapos sa kanilang pagkakapanalo, binigyan siya ng scratch card. So kumbaga parang excited na pag scratch card. Tsaka Jegs, wala itong palakasan na parang, uy, ang ibigay mo na lang sa akin yung kutsi-kutsihan or ibigay mo na lang sa akin yung Noche Buena package. Wala, kasi walang nakakaalam Walang nakakaalam kung anong laman ng scratch card. Pag scratch ni Diego, alam nyo kung ano nakuha? Unang card, hairspray. Sabi ko may chance pa kasi dalawang card eh. Pangalawang scratch card, hairspray. Pero, hindi
masama yung loob ni Diego. Oo. Kasi, anong gagawin niya? Yun yung nabunot niya eh. Bagkus Diba? nakakatuwa pa. Nakakatuwa siya. So yun na lang. At nagbibigay din siya ng dagdag na excitement. Oo, yan. Ganon. Sa mga para-paraan diskarte, may mga available options eh. Kung minsan dati hindi namin to nakita, ngayon Yes. nakita namin, eto Pwede pala. pala. Oh, pwede pala. Oh, yun yung sinasabi natin na, okay, pwede pala yung ganito. Oo. Ganyan na. At kung halimbawa naman, ikaw kabisyo, sanay ka nag-a-attend sa party ng let's say kamag-anak or kung sino man na laging pang malakasan. Kapag halimbawa this year, medyo naglaylo sila, medyo mas low-key o hindi kasing bongga yung mga papremyo, wag namang magmarites pa. Ayan, oo. Alam mo yun? Yung parang, Paano, Nicole, iala yung marites? Halimbawa, bigyan mo kami Halimbawa. ng sample, di ka naman sanay dyan eh. ay nako, nagbihis-bihis pa tayo dito. Hindi pa ba matatapos yung pinaparaffle na plancha? Sayang naman yung pamasahe Sayang natin. naman yung Sana pamasahe. nag-samgyup na lang tayo. Kaya nga. Pangit ang pagkain nila. Ayan. Last year naman, hindi ganito. Simula talaga ng ginawa ng boss natin, yung babae niya na parang mukhang paa. Di ba? Pumangit na yung party natin. O, di ba? Wag naman din po kayong to talk against or, di ba, of other people. Kasi hindi naman din araw-araw Pasko. Kung gugustuhin naman ng mga boss ninyo o yung mga nagbibigay na araw-araw Pasko, ba't naman hindi? Correct. Kaya lang may dumadating na pagsubok eh. Yan. In short po, yung mga pinagsasabi po namin, yun pong hindi dapat tularan. Yes. In short, lalong in short, wag nyo kaming tularan. Kasi hindi naman kami makakapag-acting na marites kung hindi kami mismo ay marites. Based on experience. Based on experience. Ganon. Ay, nako po. So, laban lang. Totoo. Hanap ng ibang diskarte. Meron Ganun yan. talaga. Meron yan. Meron at meron. And kami po dito sa Love Radio, yung isa sa mga ginagawa po namin na diskarte para rin makatulong. Syempre yung mga tsuper. Ayan. Binibigyan namin ng mga tsuper ng tsansa na manalo ng libreng boundary sa ating Tama. Love Knows No Boundaries promo. Correct. Kaya sa mga tsuper dyan, kung mapadaan ka dito sa aming himpilan, mag-register ka. Or kung hindi ka naman makapunta talaga kasi malayo yung ruta mo, Yan. pwede ka pa rin basta nakatutok sa 90.7 Love Radio. Correct. Alam mo, hindi lang mga tsuper. Mamaya may meeting tayo, 'di ba, Jex? Oho. I-discuss natin mamaya. Pati yung mga kabisyo natin, may pasabog para Uy! sa kanila ngayong December. Grabe naman yan! Abangan! Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That